What's up mga kaprobinsya? Welcome back to my channel. Bago ka pa lang dito, please don't forget to hit subscribe and the notification bell para updated ka sa mga upcoming videos ko. At kung subscriber na naman kita, please like this video, okay? Isa sa mga problema ng mga bagong YouTuber na katulad ko, lalo na yung mga walang experience sa editing, is paano natin mapapaganda yung mga videos natin. Paano natin mapapalitan yung background ng medyo mas magandang picture or video. Kasi yung iba sa atin, hindi masyadong maganda yung background na pinagkukuhanan natin ng video. Marami namang paraan na palitan yung background. Pero yung mga medyo accessible sa mga mobile phones natin, yung apps na yun is medyo marami ang kailangan mong gawin bago mo mapalitan. So, merong kailangan mo nang i-open yung isang app, tapos lilipat ka sa isang app, tapos lilipat ka na naman. So, di ba medyo parang nakakalito at hassle siya. May mga apps naman na pwedeng diretso mo siyang mapalitan, pero may bayad yung app. Hindi naman maganda yun, di ba? So, ang gagawin ko ngayon is, meron akong natuklasan na way kung paano mapalitan yung background. It's either yung green screen or yung actual na video na or picture na background na gusto nyong gawin sa video nyo. So, kung interested kayo, please stick to this video. But, bago yan, slight intro muna. Na nga. So, interesado kayo kaya andito pa rin kayo sa video ko. Yung sinasabi ko sa inyong way is pwede sa browser, pwede sa cellphone, at saka ito yung pinaka-importante, libre siya. Opo, libre. Tapos hindi katulad ng ibang apps, diba? Yung ibang apps may watermark. Ito, kung ito yung gamitin mo, walang watermark. So, malinis na malinis yung video mo. Natuklasan ko to dahil din sa mga pag-research ko nung nagsimula akong gumawa ng mga videos. Kasi, yung location ko is medyo maliit lang at saka parang hindi ako masyadong nagagandahan sa background ko katulad ngayon, kaya pinalitan ko yung background. Pero disclaimer lang ha, itong app na to is hindi siya perfect or depende na rin kung gaano kagaling magkalikot ng tool na ito. Pwedeng magawa mo siyang malinis na malinis, pero kung katulad ko na bago lang is medyo hindi naman siya ganun ka-perfect, pero overall maganda yung kalalabasan ng video mo or ng background mo. So, huwag na natin patagalin, umpisa na natin, and ito na nga yun. Kung simula is kailangan may ready ka ng video kung ano yung e-edit mo. Saka mas maganda kung yung video mo is mas klaro yung hugis ng mukha ng tao. Kasi yun yung kinakapture ng tool na ito. So pag meron ka na nun, ang gagawin mo lang is punta ka sa browser mo. It's either kung meron kang Google or Safari, pwede din yun. At ito pa pala, nakalimutan ko. Pwede rin to sa mga mobile phones na Android or iOS. Kasi, nandito lang, hindi talaga siya app, tool siya sa browser. So, ito na. Una mong gagawin is i-open yung browser mo, tapos i-type mo yung kapweng.com. Hindi po mang Kepweng, Kapweng. Pagdating natin sa page niya, hindi ito, may sign in button muna sa top right ata. Sign in ka lang, kailangan lang yung Google account mo. So, once naka-sign in ka na, ito na yung account mo. So,
So, makikita mo yung new content, i-click mo lang yan, tapos sa option na click to upload, kung mayroon ka ng video na naka-ready, pwedeng sa photo library, or kung take ka pa lang ng video, pwede rin. So, since meron na tayong naka-ready na video, click na lang natin yung photo library. Ay, yun. So, halimbawa ito. So, pag na-load na siya, ayan na yung video. Dito na mag-uumpisa yung magic. Click natin yung edit video. Tapos, dito sa effects, ito na, remove background. Tapos, itong nakikita natin parang adjuster. Diyan yung pag-adjust kung gaano kalawak yung background na tatanggalin natin. So, once okay na yung background mo, click mo lang ng done. Tapos magpa-process na siya. So, hihintayin mo lang siya. Saka pala, kung interesado kayo dito, pwede rin ito sa browser naman. Kumbaga, mas maganda nga to sa browser kasi syempre, relax yung pag-edit natin kasi may mouse. Alam naman natin na medyo mahirap mag-edit sa phone, lalo na kung basain yung kamay mo. Mahirap talaga yon. So, ito medyo maghihintay ka lang na matapos yung pagtanggal niya ng background. Hindi naman siya magtatagal ng 1 oras, mga ilang minuto lang matatapos na rin. Yan yun na. So, ayan na. So, natanggal na yung background, di ba? Kung yung sinasabi kong adjuster kanina, pwede nyo yun i-adjust kung gaano kalawak. So, subukan natin. Para ibalik yon, edit video lang. Kung gusto mong buong background talaga yung mawala, ito, isagad na natin. So, tingnan natin yung difference. Oh, di ba? Pero, halos buong mukha mo na yung matanggal. So, kailangan mo siya talagang i-adjust kung gaano lang kaliit yung gusto mo. So, ayan. Kaya nang sabi ko, hindi siya ganun ka-perfect. Pero, mas okay na siya. Kasi mapapalitan mo na yung background mo. Okay? So, once okay ka na, i-export mo lang. At, syempre, maglo-load na naman siya. Tsaka, hintayin na lang natin. So, ayan. Pag tapos na siyang i-process, nandito na yung option. Paano mo madadownload sa phone mo. Ito, yung gamit ko nga pala is iOS. So, ewan ko kung paano sa Android. Basta, i-click nyo lang yung download para, syempre, ma-download siya. Oo nga, download niya, diba? So, download. Of course, download. So, yan. Okay na siya. I-click mo na siya yung na-download na app, na file. Tapos, i-save mo na sa phone mo. Yan. At, andun na siya sa gallery mo. Ito na. Diba? Magic! So, yun na nga yun, guys. So, hopefully, na may natutunan kayo ngayon at sana makatulong sa pag-edit nyo ng mga videos nyo. Watch out kayo sa next video ko kasi ituturo ko naman kung paano na yung pag-add ng actual na background doon sa video. Okay? So, again, maraming salamat sa panonood and don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa susunod kong video. Hanggang sa susunod, maraming salamat po.